Hello everyone! Gusto ko lang i-share ang aking recipe na gagawa po ako ng putong bigas na ubi flavor. Gusto ko lang i-share para yung may gustong matuto, manood lang po kayo. Ito po yung bigas na ibinabad ko ng 5 hours. 1 kilong bigas. Tapos, 2 cup na kaning bigas, bahaw, 1/2 kilo na white sugar, 1 lata ng ubi flavor na condensed milk, 1 pack ng Calumet 50 grams, 1/4 tablespoon na anis. Optional po to, pwede po kayo gumamit, pwede rin hindi. Tapos 1 tablespoon na asin, 5 baso na niyog. Ito lang po lahat ng ingredients. Tapos ang gagawin ko po dito, i-blender ko siya. I-blender ko yung ingredients. Tadi. Matamis. Masyadong matamis.
Oops. Hindi lang ulit. Tika ito na labis sigasan. Ating giniling. Ganito na siya. Ating giniling na bigas. Ngayon, ilalagay natin ang anis. Tapos ilalagay natin ang isang baking powder na 50 grams.